Welcome to teamBalindong! Hello guys! Welcome back to our channel, teamBalindong. Isi-share ko sa inyo kung paano ako magluluto ng chicken biryani. Disclaimer lang po, itong recipe ay akin lamang. Isi-share ko sa inyo kung ano-ano ang mga ingredients natin. So first, kailangan natin ng chicken. So, i-combine na lang natin ang chicken, breast, at saka wings. Malinis na ito guys. Then, gagamit tayo ng cumin powder. So, very important ito guys. Kasi pag walang cumin, hindi siya maglalasang biryani. Curry powder. A little bit of salt. Pepper. And pampasarap guys. This is optional only, magic sarap. So, yan. So, para sa ating paggisa is tomato, isang piraso, crushed garlic, and minced onions. And then, ito guys, is tomato, ginger, onion, garlic, and sili. Siling labuyo guys. So, 9 pieces yan. So, isiniparate ko kasi i-blend natin to. So, i-blend natin to sila lahat. Pero ito is para sa ating paggisa. Ito. So, now, i-blend natin guys. Gamit tayo ng blender. So, ito guys, hindi kasi siya magkasya. So, i-blend muna natin ito guys para reduce siya, para kumonte. Para mapagkasya natin. So, para din hindi kayo mahirapan mag-blend guys, lagyan natin siya ng 1 cup ng water. So, yung blender naman kasi namin guys is kaya niya. So guys, mag-add tayo ng 1 cup of water para hindi mahirapan yung blender natin guys. And then na natin to lahat guys. Yung sili niya is 9 pieces. So this is very spicy guys. Minsan guys, naglalagay ako ng 12 pieces. Depende naman kasi sa kakain. So kami, mataas yung intake namin ng chili. So, lagay natin. Ito guys, napakasustansya nito. Ang garlic guys is very beneficial. And also the onions. Likewise also the tomato and the chili. So parang puno na siya guys. Lock lang natin ang maayos. So ito yung gagamitin natin pang sabaw guys. So okay na guys, na blend na siya.
So guys, ito na yung na-blend natin. So ngayon, magigisa na tayo guys. So guys, so umpisahan na natin yung pagluluto. First, magisa tayo. Konting mantika guys. Tapos, yung sibuyas. And then, garlic. Hintayin natin guys na mag-golden brown ng konti. Palabasin natin yung aroma niya. So, napapansin nyo kanina guys, yung mantika, yung konti lang talaga. Yung para lang magkaroon ng mabasa ng mantika yung ating kawali. And then, isusunod na natin yung kamatis or tomato. Sa pagluluto guys, kailangan matyaga. At saka dapat, pag nagluluto ka, dapat happy ka. Yung maganda ang disposition mo or yung mood mo. Kasi lalabas din yan guys sa niluluto mo. Ayan. Kung naamoy nyo lang guys, naku, napakabango. Tapos, ilalagay natin yung curry. Ubusin natin to guys, curry powder. So, tagli 5 piso lang ata to. So, curry powder, ubusin natin guys. The more na maraming curry powder, mas masarap. Nagtataka kayo guys, bakit ko ginigisa ang curry? So, dapat pala, pag nagluluto ka ng mino na may curry, dapat pala isasama sa paggisa kasi para hindi napapanis. So, ito ang natutunan ko guys. Na dapat pala ang curry isasama sa paggisa. Hindi yung doon na ilalagay kapag Nakita nyo yun guys. Then, ilalagay na natin yung manok. Siguraduhin malinis guys. Kung maamoy nyo lang guys, grabe. Ang bango. So yung manok natin guys, kulang-kulang 2 kilo to. Napakabango guys. Mas maraming kamatis guys, mas maraming bawang, mas maraming sibuyas, mas maraming ginger, mas masaya. Kasi guys, di ba wala namang overdose yung mga yan, beneficial pa nga yan sa katawan natin Ayan guys. So, yan na guys. Ilalagay natin ngayon yung ating blend na kamatis, bawang, sibuyas, at saka luya, pati sili. Ilagay na natin to guys. Yung blend natin kanina na sibuyas, bawang, luya, kamatis, at saka sili. So, yan na. Madali lang talaga siya gagawin guys. Ganyan lang. Hintayin natin yung kumulo. A few moments later. Tingnan na natin. So, yan ang nagiging hitsura niya, guys. So,
haluin natin. So nakita nyo guys, hindi na natin kailangang maglagay ng tubig. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto nyo lagyan ng tubig. Pero guys, alam nyo ang secret dyan. Pag mas maraming kamatis, mas maraming tubig siyang ilalabas. "15 minutes later." Wow! Ito na ang nagiging kinalabasan niya, guys. Maglagay na tayo ng cumin powder. 1 teaspoon to 1 tablespoon. Lagay rin tayo ng pepper. Tansya-tansyahin nyo na lang, guys. And then, maglagay na tayo ng magic sarap. Pero ito guys, optional lang to ha. Tapos hahaluin natin. Tapos, lagay na rin natin ang ating... Lagay na rin natin guys, maglagay na tayo ng konting salt. So, adjust na lang. Timplahan nyo na lang kung naayon sa inyong mga panlasa. Ano lang guys, pakuluan mo ito ng hanggang 30 minutes in low fire. Yan, papahinaan natin dito. Papahinaan natin guys hanggang 30 minutes. A few moments later. Muna natin. Kailangan nating halo-haloin guys. Paminsan-minsan. So yan guys, oh. Mahinang apoy lang talaga guys. Gustong gusto ito guys ng aking pamilya talaga. Parati nila itong hinahanap-hanap. Takpan natin ulit. So guys, since mag-11 na, magsasaing na rin ako kasi mamayang 12, uuwi na yung aking asawa. At siguradong magugutom yon. Check natin ngayon kung ano nang kalagayan niya. Haluin natin ulit para ma-even yung sauce papasok sa part ng mga chicken. Maglalagay tayo ng patis kasi parang kulang yung ano niya, lasa niya. Tansya na lang. So guys, iti-check na natin. 30 minutes na. So excited na ako guys na mapakita sa inyo. 30 minutes na nang nakalipas. So iti-check na natin. Wow! Ito ang kailangan nating ma-achieve guys. Yung magsiseparate yung laman sa buto. So yan guys, oh. So, ito ang kailangan natin guys. Papakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo yung ano. Tingnan mo yung chicken oh. Sisiparate na siya. Oh, tingnan mo yung ano guys oh. Tatanggal na siya. So, this is okay na. Patayin na natin. So guys,
ito na yung finished product natin. So, chicken biryani. So, yan guys. Very yummy and very healthy. So, sana nasundan nyo. Thank you for watching guys. Bye!